Guys, welcome back to my channel. Mayroon tayong ayusin ngayon na isang Sony model GT Key XB7. Isang extra bus. So mayroon siyang Bluetooth. Yan guys. Yan kompleto, Bluetooth niya siya guys. So ngayon saksak natin, tingnan natin kung anong problema. So yun, gumagana na yung ilaw niya sa speaker. Nag-flash. Tapos dito on natin. So ayan guys, so wala siyang reaction. So dapat merong ilaw yan dito. So ito ang problema niya. So ngayon titingnan natin yung board nito. So bali ito nakabaklas na to guys. So kung gusto niyo manood kung paano ko binaklas yung cover nito, so mayroon akong in-upload na video, so tingnan nyo na lang doon. So ayan, so post ko muna, tapos tatanggalin natin yung sa ibabaw. So babaklasin muna natin to. Tapos una natin i-check yung button nya kung mayroon ba siyang contact. So ngayon yan lang muna natin, yan pa ang una nating isipan na i-check. So bali ito yung contact niya. Yan, ito. So check natin. Power. So tingnan natin sa tester kung gagana yung button. So ayan guys, walang reaction. Palagay ko ito lang yun. Sana hindi na ako papahirapan ito. So ayan guys, wala. So try natin i-short yung connection nya. Tapos tingnan natin kung gagana ba yung ilaw nya. Ito, something ilaw nito. Doon sa kabila. Ilaw nito ay ito. So ito pala yung mga ilaw niya guys. So ayan. So ito yung power. So ayan. Sige, saksak natin guys. Bali. Ayan. Paano na pala to? So saksak natin. Tapos short natin to. Ito. Sana ilaw to. Ayan. So ibig sabihin guys, button lang yung problema niya. So papalitan na lang natin to. So i-repair muna tayo ngayon guys. Salamat at hindi bangungot. Turn off.
on off muna natin. So hinugot ko na lang diretso. So yan, bubunutin natin to. Tapos pause ko muna guys kasi hindi ko napainit yung soldering iron ko. So pause muna natin to at saka stay tuned hanggang sa matapos ang video nito. Kasi hindi pa natin alam kung ito lang yung problema. Baka pag palit natin ng button, mayroon pang ibang problema. So yan. So okay pa naman yung mga ano niya. So check natin yung iba. In case na wala akong ibang button, lipat ko na lang to. Kung hindi naman ito masyadong importante. So check ko lang muna yung ibang button. Sakaling sira din, so papalitan na lang din natin. Papalitan ko na lang din. Bakit sinama ko pa kayo? Okay pa naman. Isa. Okay. So okay pa yung mga button yun. Yan guys, babaklasin ko lang guys. Pause ko muna. Kasi habang pinapainit ko pa yung soldering ko. So yan guys, tanggal na siya. So ito yon. So yun guys, ang ipapalit natin, kasi meron ako ditong kinuha din sa ibang circuit. Nasaan na ba yun? Wala na tuloy. Ito isa medyo malapad. So magkaiba sila. Ayan. So ito yun, yung isa medyo malapad. Tapos yung isa ayan, maliit, pero okay na to. Ang importante lang meron siyang contact. Yan, kakabit na natin. Ay, kakabit ko na pala. Ayan. So yan guys, bali saksak natin uli. Tapos tingnan natin. Ayan. So power on. Ayan. So ayan guys, back to normal na siya. So salamat muli sa panonood, at saka hanggang dito na lang yung tutorial natin. So hanggang sa muli, God bless po sa ating lahat.